kalsada, kung sa Kaya biyahe. ako hindi ko matagal ko na hindi nagawa, siguro mga 2 years na. Try mo ate. Kasi ewan ko ba, kasi ang ano kasi dito lalo dito, yung di Chicago, iniingatan ko kasi may mahagip na tao. Kasi Ay bawal kasi dito sa Chicago. Kung mahagip mo yung yan, yung mukhang hindi sadya. Oo, mukhang hindi sadya talaga. Hindi katulad ng halimbawa nakaganyan tapos nandiyan yan nakatingin sa'yo tapos hayaan mo lang yung camera. Ano kasi, kaya yun ang iniingatan ko. Kaya nga mostly since nakatayo naman yung hawak mo, so parang naisip lang nila na yung hindi mo sila binibigyan. oo, kayo bang hindi mo sadyang videohan? Basta hindi katulad ng ano, hindi katulad ng yung Horizontal. normal lang sana maglalakad ka tapos may nahagip pero minsan iniiwas ko talaga. Ganun pinsan niyo 'pag kumuha ako bigla ko ginanong yung camera. Kasi Ako rin. lalo na si ano, si Daddy Kabila, sinunang ano yan, Chicago. Sinunang Chicago yan dahil maraming mga tao dito na ayaw nitong ano, oo. Kaya gano'n, marami akong iniingatan. Kaya may mga area na hindi ko sure na puwedeng kuhaan kahit na gustong-gusto mong kuhaan kasi ang ganda, iniiwasan ko na lang, ay wag na nga. Oo. Snuggie, what are you doing? Ba't kinukutkot mo yung higaan mo? Nandito kasi yung aso ko, yung maliit. Snuggie, what are you doing? Akyat na kayo kung gusto niyong umakyat, Kinukutkot mo. bababa ako. Ha? Kung gusto nila umakyat at hining, bababa Sige, ako. sige. Paano ba pababa sa'yo o hindi ko alam? Ako na lang, i-X ko. Ano bang pipindutin dapat? May X akong nakita dito sa screen ko. Ikaw dapat ang maano, okay. Bababa na ako. Para makaakyat sila, baka may gusto silang i-share. Yan. Okay. Salamat, dear. Yan sa per DM. Pasukan niyo po yung bahay niya. Mr. BJ Abrazos. Yes, BJ Abrazos. Pasukan niyo sa per DM. Okay? Thank you. Thank you, dear. Hi, everyone. Sino ba to? Sinong gustong umakyat? Wala pa ko hila. Wala pa doon sa hilamos. Okay. Wala pa rin sa hilamos. Kaloka. Sinong gusto mo umakyat? Jerica, gusto mo umakyat, dear? Send ko sa iyo link. Paano po send, idol? What do you mean, paano i-send? Naka-subscribe ka ba, Mr. Brosas? And don't forget to like, my dear Mr. BG Brosas. Brosas o Brasos? Brasos pala, sorry. Hindi kay masyado. Yan, camera mo po, idol, maliit. Maliit ba ang camera ko? Maliit ba ako? Tingnan. O, kasi naka-vertical. Diba? Vertical lang. Kaya gano'n. Ano na tayo? 53 minutes. Almost 1 hour na rin pala ako. Okay, magbabay na rin ako mamaya-maya. Kasi it's 10 o'clock PM na. Kailangan ko na rin magpahinga. So, I see you everyone tomorrow. Don't forget to like and share and subscribe, mga dear. Thank you all for watching and thank you for being here with me. And next time, I see you next time. Thank you all. Bye. Idol, lakihan
mo